dyan, Sarah. Hello. Hello mga bay. Maghilo-hilo. Ay, bawal. Ay, sandok. Ang dami yata nilagay yung grupo. Dilaw na dilaw. Box lang yan. Hello, shout out kay Miss Darnie. Oh, Inday, first viewer daw. Joey me. Oh, yes, viewer mo. Lupa sa paso. Ha? Nanalo siya ng lupa sa paso. Sino? Persia. Ah, ganun ba? Yan o. Si Joey. Ah, patalaban ng aking... Bay, pansit na pagtabay kay na may gulay kasing tira kagabi dun sa lumpia Shanghai namin. Kaso maalat yata ang manok. Teka lang, saan ko pa nilagay yung lemon? Sabi ko lalagay. Tumalsik niya eh. Sabi ko, ano ba itong nalaman? Mag-lemon tayo. Lemon. Saan yung isang likod dito sa? Naalan ba? Nagtatanggal ko na. Ba? Nangyari. Bumaba. Sino yun? Perfecta. Sabi niya, wala nang amoy. Baba na ako. Okay. Ano nangyari? Na may lemon? Tapos may kanin tayo na may orange na munggo, bay. Kain tayo, bay. Hindi ka magraray, Sarah. Bakit? Nagbago ka na? Hindi. Natakot ka sa timbang mo kagabi. Hindi kumain niya ako. Nagtimbang kami kagabi, bay. Tinakbuhan ko si Sarah kay baka makita niya kung anong kilo ko. Diba 62 ako nung nakaraan? Kagabi 59 na ako, bay. Hindi pala 59, 69. Hindi 59 na bumaba na ako 3 kilo. 9 kilos na lang ang habulin ko, bay, para 50 kilos na ako. Kanin Sarah, masarap tong may may lintil. Lintil. Parang hindi ako gutom. Hindi ako nagalagay na yan. Hindi nga ako gutom, Sar. Bakit nangakit ka? Sino yun? May ano ba? May Shopee ba sa labas? Shopee. Bakit tutok naman? Bakit busina ng busina ng motor? Maalat yung manok, Sara, no? Hindi lang, kama lang. Kain tayo, bay. Pansit ang ulam nakin. Shut up. Gapi. Shut up. Sabihin nyo, bakit nakin? Akin. Ayay, kalami. Tabi. Ang dali. Sarap. Oh. Ano mga asin? Ang asim dala. Kasi nilagay mo lahat yung lemon. Ang dami kong nilagay na Malaki yung lemon. lemon sa'yo eh. Ang daya mo naman. Hinihalo mo na. Ay, naku, naglagbuta na yung Darne. Mangain tayo. Gap. Di ba nag-live na si Ilin, Gap? Ito asa si Ilin, Gap. Uyog kaligo sila kuan dagat. Wala, Sarah. Si ano yun? Idol ko yun ah. Part bugong? Di ba siya yung dito sa King of Fiction? Hindi. Di ba yun? Si Part bugong yan. Patay.
Mag-itlog ka. Ano? Ano to? Palabok na to ah. Malabo. Nangain tayo. Hindi mo ako nanap kanina, sir. Nawala ako, sir. Saan? Kanina hindi mo ako nanap. Nang umaga ba? Alam ko kung masan ka. Asan ako? Kita mo ko doon ah. Hindi, wala ako dito. Ang tagal-tagal ko dito. Nagkape ako dito. Tapos sabi mo, nasaan ako? Nandun man. Sabi Eh kasi sabi ni tatay, maaga daw siya aalis. man sama siya man ka. May lakad siya, kaya ano, Alis takbo na ako agad. Sabi ko matulog ako ulit. Sabi ko gabi. Alas 8 siya malis. 8:30 yan na. Naramdaman ko man, maglinto. Unsa na dayo urasa diha? Sayo na nga unang mong amuro. Matay, naratol ko ba? Alas 3:15 sa hapon. Sayo na nga unang mong amo. Unsa naman itong dagoy mo? Matay panghilam mo, Sara? Ha? Ang itsura natin, wala nang hilahilamos. Oo nga, hindi rin ako maghilamos today. Pero kagabi, nag-ano ako kagabi? Huwag ka namang showy. Ano? Ilang tag mo pa talaga. Wala tayong hilamos. Ito naman ako. Wala dito si Bunsoy. Kapatid ni Sarah. Nasa kabila sila. Kahapon pa. Diet. Diet nini ah. Gani. Mahurot ka nina ako. Mura magbusog ko. Sige kung yaw-yaw mahurot ka nina ako. Hanggang mahurot. Tulungan niyo ako. Kausapin niyo ako ba para maubos ko to. Pero bumangon na ako nung nag-vacuum ka na kasi ingay na ni Sarah. Nagsakbagsak na yung vacuum. Hindi na ako sa sala nag-vacuum. Tumakbo ako dito sa duwan niya. Binakin ko yung sala para angat wala si tatay. Kasi ayaw ni tatay ng ingay. Alam mo. Alam mo, yung nagpa-vacuum ako, pinagpipigilan niya ako. One time nag-vacuum ako, nahagdan, pinagalitan. Bakit ang ingay daw? Ayaw niya ang vacuum. Gusto ko yung mga suot nila. Anong title niyan, Sarah? Moonlight Lovers. Ano? Moonlight Lovers. Ba't wala yan sa ano, lukluk? Wala yan. Ayun. Love in the Moonlight pala. Eh, ba't iba yung pinanood natin? Ah, My Love from the Star pala yun. Masarap yung itlog sa ano, pansit. Bye, Annabelle, agabilin. Alas 8:15 sa gabi eh. Yes, may na sumalinog kay una mo dihag 5 ka oras. Hi, sarang hilaw. Hello. Anong si Harlin? Hi, Harlin. Diet taron ba? Diet kay kuan man wa man ko'y gana kung kaon ba? Uy gana tagsa ka plaganita. Ito ang walang gana. Isang plangganita. Dahil mga unta, tabay. Amit ba yan? Ayun, minutes mo ang dami na. Oo nga. Nilipat ko doon may, di ba nilagay ko yung mga balat-balat ng mga gulay. Pinalata ko muna doon sa lupa. Doon ko ilipat yung mint ko. Tingnan mo yung kangkong lumago. Kasi sabi niya dapat tinatanggal lang. Tinanggal lang ko. Ano pa sila? Tatay. Dahil ang inaabangan ko ba? Dahil pag kumakain ka.
Bubusog din ako. Kain tayo ba? Milin, Aguhayan, Ibarra. Lami ni ba? Tuna. Tuna, Your Majesty. Iya. Tuna. Mura man og mixer og baba. Tuna. Tinaduran, shout out sa atong Star Senders dra. Masarap ang itlog ano sa pansit sar. Anong chat mo, Bayalin? Sana all lamig sudan. Long life. Circle, musta man Circle? Naamang gulay kagabi na natira ba? Dun sa ginawa kong Chinese Chinese roll. Ngayon, rice balls naman ang gawin namin mamaya. Nagsaing na ako ng kanin, igigiling yung kanin ba? Tapos lagyan ng palaman na karne. Ang dami kong chat sa'yo ba? Uy, madami ba? Sinsya ka na, sobrang busy. Maayo ragyod og batasan imong amo. Hindi no, kay sakto gid kay mo sa kaon. Di parehas sa ubang. Yes ba? Fe. Jalugdon mo likidyo. Unsa man ro napiti? Sar. Ano ba yun? Tingnan ko na. Bakit may nasusunog ba? Oo, tumutulo. Ay, patay ang manok. Ay, po. Wala, kalbo. Kalbo. Ala. Hayop. Thank you, Lord. Pipi. Tapos yung kanin namatay. Agoy. Labang mo na nabang. Hindi, parang may tumutulog ako. Sabi ko nga, narinig mo rin? May tumutulog. Anak mo kabayo, nasunog ang kabaw. Ay, nako. Anong laman sa pinagkainan ni tatay? Plato niya. Kanin. Kanin? Yung adas. Yung adas. Saka yung sote. Sobra naman sa kondisyon niya, no? Si Park Bogum yan. Park Bogum. Guwaping yan. Yung punong tagaturo ni sa red sleeve. May may palabas yung bidas niya. Ay, type mo yun? Meron din. Sa yata? Play 1980. Bago na tao ni abot sa among evaluation ganihara jud. Ano ang evaluation circle? Pagkapuyas kinabuhi teacher. Laban ng perme. Laban ng circle. Unsa man. Mao man nga dalan ng imong ipili. Padayon lang diha sa paghatag o pagtulunan sa imong mga estudyante. Unsa may subak ana imong bihon? Juliet tumawan kuan manok. Parat lagi kay ako ning gimarinate gahapon. Nya wa na ko banlawi.
Panghagad ba? Lami premium kaon ba? Dali, di may sa kaon ta. Maganda rin siya Sara, no? Sikat yung mga yan. Isa sa mga, ayan yung mga sikat doon sa Korea. Naku, nasama ko palang ulong kamatis. Sa'yo na nga ang mga amoron ba? May pinapanood ako Doom at Your Service. Dom. Maganda rin. Ito slow o suka day. Evaluation day sa inyong school. Basta evaluation ng ganit sir no. Maratol na ang mga magtutudlo. Ala, sige yung pagwapa. Iandam sa mga kuan. Kalami pansit. Nagplano nung kulutuon pansit na kuinday. Pagluto di floor kay. Kanilas na ni pansit na mo. Hindi namin alam kung kailan kami makabili ulit kayo. Kailan kayo makabili? May pambili kayo tayo pag makalabas tayo. Ala, ano ko na nga kung papadala ko ba lahat? Hindi kwenta mo, ano nangyari? Kulang. Kulang ba lang? Kulang pa rin, oh. Yung gawin natin. Kulang pa rin ang sahod. Magkano palitan ngayon? Maganda pag gabi. Kasi mataas. Mamaya tayo. Sabihin mo, alas 12 tayo padala. Mataas ang palitan. Alas 12? 24 hours ba yun? Hindi, sarado na yun ng alas 9, alas 10. Yes, Nelia, San Agustin, balik amo. Kayong July, pansit, may favorite. Dali na. Istoryahan ko ninyo, di abay kay wabi ako gigutom ron. Siya lang si Tumi, wag gigutom. Tagsak bandihado. Saan ka nga bansa ko with bias Nelia? Nibalik na di ay kainday, ako po tao, nibalik na sa disaster taon ko. Bakasyon ako, nagsakit ko lupus. Mo ba, Flor? Naasang ka kung balik? Ay, di ka kumusta? Lourdes, kabag okay lang taong, kulos ginoa. Bay, Juliet, ang dahon, dili ni bagay sa dahon, kanin suda na. Yes, Anisita Queen. Pansit bihon. Putol. Walang mahaba. Kalam iba, shout out ang Sarah. From Ana Chris. Shout out daw, Sar. Ito yung revolutionary lab. Revolutionary lab. Tagalog dab. Yan, di ba? Ay, oo, maganda yan. Nakakatawa yan. Nakakatawa yan. Saan mo papanood? Ha? Ay ko. Tubig. Marang yung pansit. Maganda yan, nakakatawa. Sobra. Tagalog dab yun, Sarah. Yung Tagalog daw. Okay na yung kanin, Sir. Mamaya na ko na igiling pagbaba. Oo, mas maganda yung bagong giling sa natin gagawin. Oh. Thank you, Sir Kel. Ikaw po diha in town. Taga-asa sa Arabay. Taga-asa daw ka, Sarah. Taga Pangasinan. Si Sarah, makasabot ng Bisaya. Na, makasama pa bang budot. Taga-asa. Ano yung aming apron ba? Nalaglagan, Sir. Natagak, Sir. Natagak. Natagak sa ubos. Ano daw nindot sa salida ng K-drama, Sarah? Ha? Ano daw nindot nga salida sa K-drama? Nindot? Nindot. Nindot? Nga salida. Salita? Nindot nga salida sa K-drama. Nindot na salita? Nindot salida. Anong nindot? Ano daw nindot? Kay manood daw siya. Anong maganda ba nindot? Nindot. Ang nindot maganda. Ang salida palabas. Sa K-drama. Nindot pa rin maganda. Nindot. Ang naman ng maganda niya, nindot? Hindi.
Iba-iba kasi ang meaning na maganda. Nindot. Guwapa. Akala ko nindot talaga. Nindot. Ang sagwan mo. Parang hindot, ano? Anong iniisip mo sa nindot? Maganda, nindot. Oh, magandang palabas daw sa drama, nindot. Madami eh. Halos lahat. Napasod ko na eh. Kasi ilang years na ako nag-K-drama. Nag-start ako 2017. 2017. Oh, ano nga ang nindot sa palagay mo? Maganda. Anong nindot na sa na drama? Anong tinatanong nga nila kung ano daw nindot? Ay, kung ano daw yung siya. magandang Yung panoorin. pinaka-the best. Pinaka-the best. Oh, nindot. Pinaka-the best. Oh, nindot na. Dami. Isa lang. Isa lang? Ba't may isa kang pinaka-the Ayun best? eh, yung una kong napanood, yun, maganda rin yun. Tapos yung ano, yung The Hears. Ayun yung Impriski. Empressky, The Hears. Ano pa ba? Yung ano, yung Serena, ano yun? Yung Legend of the, Oh. Blue Sea. Legend of the Blue Sea. Impriski. Ano nanood ko? The Hears. Panoorin nyo yun, The Hears. My Love from the Star. Maganda din. Ayun. Ang dami, The Hears. Yung ngayon naman, ang maganda ngayon, panoorin nyo yung Mr. Queen. Mr. Queen. Saka yung yung... Manood ka ba'y, ana? Inday, i-watch ang K-drama nga, What Happens to My Family. What happened to my family? Si si Hyun Sik ang bida doon na lalaki. Hyun Sik. Yan, teacher news K-drama. Hyun Sik. Kabisado lahat. Yung bida sa Happiness. Yung Happiness, ang pangit. Walang happy-happy. Yung bida doon sa Happiness yun si Hyun Sik. Nag-visit ako doon sa Happiness. Sinayang lang kulang ang oras ko sa Happiness. Pangit. Sinayang mo lang oras mo doon. Hindi ko rin pinatapos. Sila-sila lang doon sa sa may condominium. Sila-sila lang din. Huwag niyong panoorin yung Happiness, hindi maganda. Maganda yung All of the Us Are Dead. Yan, nakapila na yan sa ko, papanoorin ko. Zombie yun. Nindot lagi sila. Sa school naman din yun. Mayroon mga old. Kung gusto nyo mga old, When the Man's Fall in Love. When the Man's Fall in Love daw. Pinapanood ko ngayon by, King's Affection, tsaka The Red Sleeve. Masyadong makaluma ang salita sa The Red Sleeve. Ang bagal. Hindi kasi maganda yung boses mga... Ang dami pang patalastas. Pinapanood ko yung W. Pero iniwan ko yung W kasi yung voice over doon parang parang may dysmenorrhea yung nag-voice over. Ang pangit nang nag-voice over sa W. Yung boses nila naiipit. Iniwan ko, hindi ko tinuloy. Daghan naman ang mga estudyante diri sa K-drama. Wala mo na, lantaw sa salida sa film festival. Saka sa salida na to. Sige na mo K-drama. Na mahalin, sige pa ba? Kay hapit na gud mahurot akong kaning hilo, di ko mukaon ng hilo kay di ko ganahan ng hilo nga hilo sa itlo ba. Gamay na lang jud bay. Day, asang ubang kauban nimo? Na diri si Sarang sugod nang pamundak sa mga plato. Pinanghugas. Nanghugas na siya. Day, kaila siyang Masil Burda, taga Pangasinan. Sara, kaila ba daw kang Masil Burda? Ano yun? Ha? Ano daw? Ano yun? Halika muna, Sar. Sabi niya? Kaila ba daw kang Marcel Burda, taga Pangasinan daw? Ano yung Masil Burda? Ano ibig sabihin nun? Ayan. Pangalan yun. Kaila ka ba daw? Kaila. Kaila. Hindi mo alam ang kaila? Kilala mo ba daw si Marcel Burda, taga Pangasinan? Ay. Malawak naman ang Pangasinan. Ang lawak ng Pangasinan.
Tara, Sara, turuan kitang Bisaya, Sar. 1K di araw-araw, Sar. Okay lang? Hindi na, okay. Huwag na lang. Hindi na lang ako. Kasi meron akong naririnig palagi sa inyo na mga word mo. Ito mga basic ba? Parang Arabic lang yan. Naririnig ko na. Pinibigyan ko yung Arabic yung mga basic. Ay, ganahan di ka ni Lorna. Hindi ko Di ko makaw na ni. Si Kuan, si Bunsoy Shirley. Siya mo itagakaon sa akong nani dalag niya. Wa man siya dire. Dahil unsay work ni Sara, lahi pod amo niya. Usara mig amo ni Sara. Kuan siya manglabang, lansa. Niya mag limpyo ng kwarto, silyas. Tabang lang sa digugas kini minarong rasa kay naman nagkaon, mahulay naman niya. Second floor, ha. Rooftop. Naapod sa mga tanom dito sa rooftop. Nya si Shirley, bata ya, duwak bata. Diri katunga sa second floor. Katunga sa ikaduhang palapag. Limpyo, mahugas. Kasilyas, duwa ka buok kasilyas ni Bunsoy. Sara, pila buok kasilyas ni mo, Sara? Kasilyas ni mo, pila ka buok? 1, 2, 3. Tatlo yung CR mo, Sara, no? Ay, bunso. Payatot. Perfecta. Isa lang ang CR ng dalawa, si Payatot sa Perfecta. Tapos yung mag-asawang amo. Tatlo ang CR ni Sara. Parehas lang kami CR Sara, tatlo din sa akin. Baba. Tapos kwarto niya. 4 na kwarto. Isang maliit na sala. Tapos may 2 sala pas taas. Sa bubong. Marami din trabaho ba? Tuyok-tuyok ba? Hala, nahurot din ako ang kuan. Ang wala gigutom, nahurot. Lami lang kanon dire kay timplahan manggod. Di pare sa tuwa nga lungagon ra nga plain. Ilang kanon dire na ay mga timpla. Mga lami pwede na sudan-sudan. Magandang buhay, dahil. Kasinggit ko doon sa kagit. Thank you, Aileen. Aileen Luzano. Katul, lang. Maylin Albarico Apas. Unsa man na, kalami man nimo mo usap-usap bay Nahi usap-usap ta bay kay way gana bay. Pero nahurot ng usa ka bandihado. Ala daghan man ani gani ha. Wa mo ko katuong nahurot na nako. Ayaw magkuwa-kugot ma. Nandot gyud ay sa istoryahan no, pagkaon kay nahurot yun. Dama nahurot. Makatuon ra ka kadugay og Bisaya Sara. Makatuon ra daw kag Bisaya Sar. Sumakit na ang ulo ni Sara. Bayana. Nangunot na ang alitang ni Sara. Way gana mag-untat. Hindi mag-untat. Tiksi. Bay, wala na lagi ka mukhaon magunoy. Kuan man bay Lorna, kana ang sudan ba? Dili man siya bagay sa gunoy. Bagay naman ang sudan sa gunoy. Nami dahan sudan. Ay dahan pagkaon. Ito. Turun na. Kuan na, napula naman anak. Tuwa diha, apa diri. Napa ito? Ay dahan sudan. Pula na. Untat. Saan man ang untat? Uy. Untat. Pimples naman ka ba? Huwag mag-pimples. Malibat ka ba?
Pani? Napaakan na nagpan? Migas? Ewan na hilahilamot. Shout out by Darlene, Tidoy. Maay baka ba kadahan sudan. Daghan sudan lagi diri. Kuha namin, pulaan namin yung mga sudan na. Untat inday kay karay. Karay dahil ng untat. Di na mo undang, anak. Dam, untat, stop ba? Mao din na. Di na mo undang lagi. Di na mo undang. Di na mo stop. Di na mahunong, wala gigutom pero wa ni undang og kaon. Shout out from Korea, Maria po. Shout out ba, Maria? Maudi ay. Untat, maundang. Sanay ako kain sa'yo dahil. Sarap kain Dili ba Jose? Silingan na dahil ta diri dahil. Kalawisan po amo sa Lapu-Lapu. Uy! Sige naman kung anak dahil klawisan. Taghan kong masuki dia. Sa akong food package. Na ako sa kuan. Naanami sa among balay yun sa kuan. Sa nga na ni. Nalimot ko sa among balay. Buang na. Kamsa. Haka na unsa naman taon Daghan bagyo na huna ni Inday. Nalimot na sa ako sa akong maasa ito mong balay. Anto karahay. Na timpulok. Naamis timpulok ba? Bay Mami Marie. Na timpulok. Luyo sa timpulok elementary school. Babag uno. Bag uno bay ba? Dool sa Sisilix. Maayong gabi by watching live. Man gabi niya by arin. Amo diri hayag pa kay amo diri ha. Kaya alas 3 pa diri kapin sa hapon Hayag pa kay mi. Welcome by Maria. Hayag pa diri hayag. Ka lagi bay Alma. Dawag. Nalimot man ko noon. Pistot. Kabaw ba mo bay nga? Nadaligyas ko gahapon. Kay, di ba, nag-ingon ko ninyo gabi nitukar ang leki ani mo kuan, ning amahan na mo diri. Di ni uli diri ang inahan ni uli diri kalit. Diri na tug. Karon, pagkabuntag kay sadyo man namugtaw ang mag-asawa. Alaka, dalagan man ko diritso ba sa hagdanan, nadaligyas jud ko ay. Sakit ng dari napiang dagay kay. Iting panghawid na ko sa hagdan ba. Nabundak ako. Nabundak akong lubot. Daligyas jud ko na sa gudsud ni akong likod. Naratol ko ba kay. Pagbangon ako diretso kog dagan. Diretso kog dagan sa silong. Hala, nadaligyas ni taong ko. Nakita na lang ko ni Bunso, naglingkod na ko. Ningon siya nga, naunsa magkati, naglingkod magkanang hagdan. Hindi ko nadaligyas ko. Wadugaya na ginako katindog. Dali-dali. Agoy, nadali-dali ko bay, gahapon, nadaligyas ko bay. Naratol ko ba kay, isog mo gayong sunoy atong isang adlaw. Naratol ko ganyan buntag. Gahapon sa buntag. Daligyas lagi ko. Iahak lagi. First time na ako na daligyas. Sikog dagan-dagan ang hagdana. Pero first time gina akong daligyas. Murag upat ka hagdan to. Adto na ko nakalingkod sa ikalima. Nabinat gini akong kamot. Nihawid ko ba? Sakit akong daari. Hinay ang signal. Hinay di
ako bay. Hintay pa diri mo ni pares niya panihapon na pud ni. Ago ginumabay pag magpaniud to gihuna-huna pud ang panihapon. Dagan salamat ninyo ha. Nanghidna ko ninyo kay kuan diri si Saranghiyo nasuko na. Mundak ng mga plato. Manghugas nami. Daghang salamat kaninyong tanan. Unyang gabi na po ta magsikagalo kay magkumot-kumot ni og kuan. Kanon unya balamanan og karne. Ang salamat amping mong tanan. Salamat ing tanan ninyo ha sa wala nag kuan ka nang sa wala nag-skip og mga patalastas niya. Salamat kayo. Sa mga nag-skip, salamat po kayo. Sa mga nanghatag og star, salamat po. Sa wala ni hatag, salamat po. Sa mga sigig pangaway nako, bisag wa kailan nako, salamat po. Sa mga pataka o yayo, salamat po. Badayon, kung imong problema sa sigig pamantay nako. Sige, salamat. Salamat ninyong tanan. Bye-bye.